Magandang maga po, mga kapatid. Ang ganda po ng mga pagbasa ngayon. Ang mga ito'y patuloy na nagbibigay ng aral. Hindi po para sa labas ng grupo ni Jesus ng mga taga-Israel. Ngunit, ang mga pangaral ay para sa mga nasa looban ng grupo. Ang mga salita ng Diyos ay para sa atin ngayon. Tayo mga Kristiyano, tayong mga Katoliko. Nasasaad sa simula ng aklat ng mga bilang, Book of Numbers, ang Panginoon ay bumaba sa anyo ng lupa at kinausap nga si Moises. Kapag ka po ang Panginoon ang tinitingala, ang tinitingnan natin na gumagabay sa atin, personal po ang pagkikipag-usap natin sa Kanya. At ganun din po ang Panginoon para sa atin. Tila ba tulad tayo ni Moises na humihingi ng gabay ng Panginoon. Ang paghingi ng gabay ay isang dakilang bagay. Tulad ni Moses, ang pananaw at isip ni Jesus ay bukas at napakadakila. Ang kapangyarihan ni Moses na galing sa Diyos at ang pagkilala niya sa sarili niya ay hindi mahalaga. Tinawag siya ng Diyos. Nabigyan ng munting kapangyarihan upang ipahayag niya ang kagandahang loob ng Diyos. Pero ito ay hindi niya tiningnan bilang isang napakalaking kapangyarihan. Tinitingnan niya ito ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang kakayahan bilang pinili ng Diyos sa kanyang kalooban. Ang pagkadakila ni Moses, ni Moses ay nasa puso niya. Sa kanyang loob, pinapairal ang kapangyarihang ibinigay ng Diyos. Kaya narinig natin sa pagbasa, si Moses ay naging masaya. Magandang balita para sa kanya yung ang ibang tao ay maging katulad niya na binahaginan din ng Panginoong Diyos. Ang sabi ni Moses sa taong nagnanais, na sa kanila lang dapat yung ibinigay na kapangyarihan ng Diyos. Nangangamba ka bang ako'y mabawasan ng karangalan? Mas gusto ko nga maging propeta ang lahat ng Israelita at mapuspos ng Espiritu ng Panginoon. Ganuti din po ang pag-iisip ni Jesus. Tinuturoan tayo ng kanyang ebanghelyo na ang hindi laban sa atin ay panig sa atin. Sa makatuwid, si Moses at Jesus ay kontra hindi sang ayon sa anumang uri ng pagiging eksklusibo. Ang eksklusibismo ay ang pananaw na walang dapat makapasok na iba. O tayo lang sa grupong ito, atin-atin lang. Ang ugaling nasa likod ng eksklusibismo ay makasarili. Ito po yung binabatikos ni Moses at ang binabatikos ni Jesus na nakikita nila sa loob ng kanilang grupo sa loob ng pamayanan. Para kay Moses at Jesus, ang pagliligtas ng Diyos ay hindi para sa isang grupo lamang. Ito ay para sa lahat. Pati na ang mga hindi kristyano, ang mga taong may ibang relihiyon o pananampalataya, sila din ay mga anak ng Diyos. Noong sinabi ni Jesus na ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Gusto niya tayong mga alagad niya ay gayahin siya at ipamahagi ang mga turo at gawa niya sa iba. So, yung ating pagiging alagad ni Kristo ay may kaakibat na responsibilidad na makipag-dialogo, makipag-usap sa iba na hindi katoliko, na hindi kristyano. Kasama yan sa bukasyon natin. Kapag kalimbawa may pumasok sa ating tahanan, mga taga-ibang sekta o reliyon, patuloyin natin sila. Huwag po tayong matakot. Kahit kukunti ang alam natin sa ating uh, pananampalatayang katoliko, tanggapin ng may bukas isip at bukas puso. Sabihin po natin sa kanila, ano po ang magandang maibabahagi ninyo sa amin? Kung gusto po nyo, makinig kayo. Kung gusto ninyo, magbahagi rin kayo ng konti na nanggagaling sa inyong karanasan, Pwede po natin gawin yon. At mananatili po tayong mga Kristiyano at mga Katoliko. Kasama kari. Kasama kasi yun sa ating bukasyon. Laging bukas ang isipan, laging bukas ang mga palad. Huwag po sana nating isipin na tayo lamang mga Kristiyano ang mga anak ng Diyos. Hindi po mga Kristiyano ang kaisipang nagpapalago ng eksklusibismo. Hindi tayo totoong katoliko kapag kainiisip natin na tayo lamang ang maililigtas. Hindi makakristyanong pag-iisip yon. Hindi po ito ang itinuturo ng ating simbahan. Ang ibang pananampalataya ay mga pintuan din tungo sa nag-iisang Diyos. Para sa atin, para sa mga tinawag ng Diyos na manilbihan, gusto ng Diyos na iwasan ang pagsasamantala sa kapangyarihang ibinibigay niya. Ang nais niya ay ibahagi pa sana natin Katulad ng pag-iisip ni Moses, ito sa iba upang dumami ang mga maninil, maninilbihan sa kanyang pananahan sa atin. Yung katagapong katoliko sarado ay dalawang salitang magkasalungat. Hindi pwedeng pagsamahin. Katolikong sarado, wala po talagang ganon ang ibig sabihin ng katoliko ay laging bukas, hindi sarado. Ang pagiging katoliko, katulad ni Moses at Jesus, sa kanilang kapanahonan, ay ang pagsunod sa kagustuhan ng Diyos na laging bukas sa pagbabagong buhay, sa pagbabago ng pananaw, na magbahagi nang kabutihan. Siguro po, kapag kasi nasabi natin katulik o sarado, pwedeng ibig sabihin na, ah, hindi na po ako magbabago ng pananampalataya. Katulik po ako. Pwede naman po siguro yon. Meron din pong nagsasabi na ang katulik sarado ay, ang ibig sabihin nito ay, kung ano na lang yung kinagisnan, ginagawa ugali at kaisipan hindi na mababago pwede rin po yun pero sa mga pagbasa ngayon hinahamon tayo ng Panginoon na kunti nabigyan ng kunting puwang buksan ito upang sa ganon ay mas lalo pa tayong lumago dahil marami pa tayong matututunan marami pa tayong makukuha mula sa mga salita ng Diyos. In the Catholic Church, every good thing is welcome and everybody is welcome. Wala pong mayaman, wala pong mahirap, ang mga nasa laylayan po ng lipunan, kasama po kayo sa kaharian, sa pamilya, sa tahanan ng Panginoon. Hindi tayo eksklusibong grupo dahil kailanman hindi eksklusibo ang Diyos. Iyan ay isa sa mga katangian ng kadakilaan ng Diyos. Nangyari po sa kasaysayan ng simbahan na may mga pagkakataong Lumihis tayo. Lumihis ang simbaan sa mga turo ni Jesus. May mga yugto sa buhay ng simbahan na ito ay naging eksklusibo. Halimbawa po, noong dumating ang mga katulikong kastila sa pangalan ng Diyos, ang dami nilang pinatay Nawala ang ating mga wika, mga salita, ang mga katutubong ugali, ang ating mga kultura. Hindi po ito ang kagustuhan ng Diyos. Pero nangyari po yon. Isang halimbawa lamang po. Isang halimbawa pa ng pagiging eksklusibo ay wala daw kaligtasan sa labas ng simbahan. Doon po yon. Pero ngayon, sa isip at puso ng simbahan, ang kaligtasan pagaling ng Diyos ay nasa loob din, nasa labas din ng simbahan. Hindi eksklusibo ang pagpapagaling ang pagliligtas ng Diyos. Ito ay para sa lahat. Kaya ang simbahan ay nanumbalik kay Jesus sa mga turot gawa niya. Nakita ng simbahan ang kanyang mga pagkakamali at ang simbahan ay hindi nahihiyang humingi ng tawad. Ito rin po ay isa pang katangian ng kadakilaan at kagandahang loob ang humingi ng pagpapatawad. Ang turo ni Yesus, maging bukas ang isipan at maging dakila ang kalooban. Ang kapwa na gumagawa ng tama at kabutihan, ano paman ang grupo, relihiyon, kultura o nito, ay isang kasama't kasapi. Dahil ang lahat ng gumagawa ng tama at mabuti ay nasa iisang panig, ang panig ng Diyos. Kapag nasa panig tayo ng Diyos, ang pagtingin natin sa mga bagay-bagay ay katulad sa pagtingin ni Moses at ni Jesus. Nag-iibayo, gumaganda, lumalawak. Nakikita natin ang dignidad at halaga ng iba. Napagtatanto natin na pati pala ang mga mahihirap ay may kakayahang mag-ambag ng panahon, gawa o anumang bagay. Ang mga maliliit ay lumalaki kapag, kapag ang mga mata natin ay katulad ng mga mata ni Moses at ni Jesus. Na mahalaga pala ang trabaho ng mga magsasaka at manggagawa. Silang nagbabanat ng buto upang tayo ay makapagpatuloy sa ating pinagkakaabalahan. Ang mga seafarers at mangingisda Silang naglalayag at pumapalaot upang maglagay ng pagkain sa hapagkainan at nang masasarap at sariwang isda na siyang pinagkukunan ng yodo o iodine na mahalaga para sa utak ng tao. Ang isda po ay napakayaman ng yodo o iodine na mainam siya ang pagkain ng utak ng tao. At kapag ka napapakain ang utak natin, kahit ano pong problema ang hinaharap natin, wala pong kapangyarihan. Gawin tayong baliw, masira ang ating isipan kapag ka meron tayong kinakain na iodine o yodo. Mahalaga po ito. Dahil sa kanila, hindi na natin kinakailangan pang magtanim ng palay, pumasok sa pabrika, maglayag at mangisda. Kung titingnan po natin, lahat pala tayo ay instrumento ng Diyos. Ang mga mabubuting gawain ay itinutulak tayo sa panig ng Diyos. Magsasama-sama tayo sa ating mga gawain, umasa sa Diyos, magpakumbaba humingi ng kapatawaran. Kapag nagagawa natin ang mga ito, ang Diyos naman ay nasa panig natin. Huwag tayong matakot, huwag tayong mangamba, harapin natin ang bawat pagsubok o problema, taglay ang pag-asa. Mga kapatid, magpasalamat tayo sa Diyos sa mga biyaya at mga pagkakataong pagsilbi sa Kanya at sa pamayanan. Ito po ay mga biyaya ng Diyos para sa iba, para sa ating kapwa. Tayo rin po ay instrumento ng Kanyang mga pagpapala. Salamat po sa mga seafarers at mangingisda. Kayo ay inaalala namin ngayong linggo gabayan at pangalagaan nawa kayo sampo ng inyong mga pamilya ng ating inang si Maria, tala sa karagatan. Amen.